Palawan da. El Nido. Si Ani nagtunog sa baha. O, ang saan magkatuyok? Oh, Leo Beach Resort. So, nahitabo ron is beach hopping na lang me sa mainland Puerto Princesa. Pagsulti po diha, oy. Wala na yung island hopping. Ato nga dito. Nasayang lang. Ito, wala yung takligog dagat sa. Asa naman lang ito maligog dagat? Ito, kaligog dagat yun. Basta gatulakaw dito. Di mo